Kapag galit ka sa droga, ang sabi nila, magbantag ka. Petsa wala ka talagang hard evidence, so wala kang karapatan na pagbintangan at pilitin o umamin yung isang tao na wala ka naman talagang ebidensya hanggang sa ma-pressure itong tao, napaamin na lang ng di oras. At marami na mga pangyari, Mr. Chair, na kung saan ang isang victim ng wrongfully accused, wrongfully incarcerated, sila ay napaamin sa kasalanan na hindi nila ginawa kasi sa sobrang pressure doon sa investigador just to get it over with, get the monkey off their back. Napapaamin sila para makahinga na, makatulog na. Hindi nila alam yung consequence noon. Sasabihin kasi, umamin ka na para matapos na, umamin ka na para makauwi ka na, umamin ka na para you can go with your family and have dinner with your family, okay na ito lahat, umamin ka lang, kami nang bahala. Well, sasabihin nga ng biktima, o sige, amin na lang ako. Nangyayari ito, Mr. Tanod-Tanod. Alam nyo na pala na may nangyaring hindi tama. Then you should have called her attention, kinausap siya. Ano ba itong post mo, Julie B? Mukhang meron natang hindi maganda na nangyari dito. You should have talked to her. You should have counseled her. You should have talked to the employer. But you didn't do anything. Bakit nabibigyan access to mga traders versus sa mga farmers? Dapat priority mga farmers pagdating sa access sa mga cold storage. And then pangalawa, ito sa mga taga-DA, hindi niyo ba identified sino yung mga middleman na nagbebenta ng pinagbenta ng 6 pesos up to 15 pesos ng sibuyas, ngayon ay umabot na ng 600 yung benta. Dapat ma-identify yung mga middleman na yun, kasuhan. Bibilin sa farmers ng 6 pesos, up to 15 pesos, and ngayon bibenta ng 600 pesos. Harang to, parang na to. This question, nakatanungan din po ng taong bayan at hindi nyo kayang sagutin. Magsiresign na kayo. Kung ganun rin lang. INUTIL kayo. Nakakaya kayo. Nagit lang kanina ni Madam Cynthia. In fact, It's on the article. I based on read the article, and I did mention that also several months ago. Bakit yung mga iho, de blanc, hindi nyo pinag-uulit, pinagkukulong? O bakit? Samantalang itong mga small time na mga airlines crew, pinaghaharang nyo. Ano bang nangyari sa inyo? Bakit di ba? Pinahiya nyo pa. Bakit hindi nyo, Tan, ano bang pangalan na ulit, ma'am, Leia Tan. Oh, don't tell me hindi nyo kilala yun. Kilala nyo, kaya siguro yung mga mata nyo natapalan ng salapi. Leia Cruz, Manny Tan, Michael Tan, meron pang si Xiang, ano ba yung Yang, Bong, Bang? Tama? Oh. Manuel Tan, Oh. Jun Diamante, Andrew Chang. Andrew Chang, bakit hindi ng panguli ninyo? Bakit ito mga airline crew na mga small, well, hindi naman mga small time, hindi ka pang pasalubong lang yun. Bakit yun ang pinanguli ninyo? Yun dapat panguli ninyo yung mga big time. Bakit hindi panguliin? Siguro, nasa opisina niyo palagi. Kakapi nyo. This is unacceptable. Madam Chair, I'm sorry, nakakaint na ulo nung magbanggit ngayon ko lang nalaman to kay Sen JV na yung mga airline crew pampasalubong dati-dati, mga pabango, mga ubas, mansanas, pampasalubong sa pamilya. Ngayon si Buwes, ganun sila kadesperado. So, pampasalubong sa pamilya, tapos huliin pa, pinahiya pa ba? Oo. Ang problema, idol, naka-airline uniform sila. Siyempre na ano rin yung airline mismo. Diba? Yung dyan sa, ang kakapal na mukha ninyo. Pinahiya niyo pa itong airline crew. Pampasalubong lang sana sa pamilya. Huliin yung mga big time smuggler na binanggit ng Senator Cynthia na kinote from the newspaper, yung article ni Darius Bondok. Nagbanggit ako dito several months ago. Yung paghuli, hanggang ngayon, nandun pa rin sila. Oh, tapos yung airline crew, pinaghuli nyo, pero yung mga big time, hindi nyo pinanghuli. Nangyari. Diba? I'm sorry, Madam Chair, kung ako po nagalit dahil ito mga small time, ito mga maliliit, na pampasalubong lang sa kanilang pamilya, hulihin at papahiyain. Yung mga big time, hindi na pinanghuli. Siguro kainuman yung paggabi-gabi. Baka copy nyo. Siguro nandiyan pa sa opisina, baka naka-D4 pa, na siguro pa sa mesa habang kinakausap kayo. Tapos siguro may dalang sako-sakong salapi. God damn.